guys! Welcome back to my channel. So today, mamukbang na naman tayo kasi as usual, gutom na naman si Inday. So may nag-request sa akin, ipoponytail ko daw yung hair ko. Si Precious Honey Palma, si Sato na. Pero feeling ko hindi bagay sa akin kasi medyo malaki yung mapangig ba. See ya! Let's go! Natin i-oven muna natin bago natin prito. Hey guys, so ayun, in-oven ko pa yung yung spam ko. Tapos magluluto ako ng instant Pancit Canton. So I have 2 Pancit Canton chili mansi from the Philippines. Tapos i-mix ko siya sa Malaysian Pancit Canton, Sedaap, mi goreng. Ayan. So we'll see later mga friends. Sabayan niyo akong kumain. Let's go! Spam natin mga friends. Itlog. Yung nag-ano tayo ng rice. Food natin mga friends. Ito sobrang laki. Spam. Ayan. Wow. Lagay natin dyan. Tapos, ito na yung dalawang noodles natin mga friends. Ilagay natin dito. Tapos, yun pa. Diyan. Yay! Tapos may, lalagyan pa natin ng itlog mga friends. Ayan, para perfect. Tapos yung kimchi natin. Let's go. So, may dalawang ice tayo dito mga friends. Welcome back to my channel. So, ngayon, tingnan nyo, bongga yung mukbang natin. So, meron tayong spam. Ayan, ito yung spam. Tapos, meron tayong dalawang noodles. Ayan, isang Filipino noodles. Pancit Canton. Tapos, isang Malaysian noodles. Ayan, Sedaap. Sobrang sarap ito mga friends. Tapos, of course, ayan, may Coke Light tayo dito. Ayan. So, mga friends, ito yung spam, dalawang egg, dalawang noodles, tapos rice, yan, sili just in case kulang tayo sa anghang. Tapos may kimchi. So ayan, magta-thumbnails tayo mga friends. Let's go! Yan. Let's go! Uy, natin dyan sa gilid. Dyan na muna kayo, ha? Ayan, Sedaap. Tsaka, kain tayo mga friends. Ayan, nakakalimutan ko na naman magsulat sa mga ipapa-shoutout ko ba. Minsan ganun talaga kasi, lalo-lalo na pag sobrang gutom. Ito yung chili mansi mga friend. Ayan. Ayan. Rice. Lagay natin sa kimchi. Lagay natin dyan sa ibabaw ng rice. Tapos, ganyan. Rice, at saka Pancit Canton.
Ayan, lagyan natin ng kimchi, noodles, rice, ganyan. Yan. Mmm. Mm. Mm. Kalami. It's very tasty, guys. Okay, I was going to tell you something na, do you know that I haven't been eating Pancit Canton like this one for I think 2 years now. 2 years. Ngayon ko lang siya na natikman ulit. Kasi laging sa Malaysia ganito ang noodles. Masarap talaga yung Sedaap din mga friends, pero syempre masarap din ang Pancit Canton, chili mansi kasi manganghang ba. Sarap nito, grabe. Grabe ang sarap. Let's get some kimchi. Yan, so rice, then goreng or Pancit Canton sarap, grabe. Bili nito mga friends, sobrang sarap as in. 45 less fat, 30% fewer calories, 20% less sodium than Spam Classic. But today I don't really care. So I just want to enjoy my food. So ito I have egg. Yan egg. Lagyan natin ng rice. Lagyan natin ng noodles. My friends. Yan. Flip it like that. It's so tasty. Yes, to all the people who haven't tried this one yet, please go get and try it yourself. It's very, very tasty. It's a little bit sweet and a little bit spicy, but I think this one is more spicier than this one. But this one, you can really taste the calamansi. Very strong calamansi taste. The best.
Ayan, ano ko nag bola-bola ako ng rice. Kamay na. Chili, rice. It's a very good combination. I believe this is a Filipino breakfast. Diba mga Filipinos, my fellow countrymen, ganito din yung breakfast natin. Sarap. Grabe. Grabe. It's alive. Kumuha ako ng kutsara, mga friends, para mas scoop po itong ano ba. Kasi mas masarap tong ito eh, parang medyo basa-basa. Yan. This is very tasty. Super tasty. Grabe. Kimchi. Pero feeling ko mas masarap yung friend ko na gumawa ng kimchi ba. Sina Kathy at saka si Errol, yung mga ka-teammate ko sa volleyball, gumawa kasi sila ng one time ng kimchi. Sobrang sarap, grabe. Pwedeng ibenta eh. Mga friends, tingnan nyo naman. Said na said. Talaga sobrang laki kasi ganito yan kalaki kanina. Wait lang. So friends, clearly na-miss ko talaga ang Pilipinas, di ba? Kasi I have here, ayan, utap from Cebu, Shamrock. Binigay sa akin ng good friend ko from Cebu.
Si Ate Tina Corpus, thank you so much for this one. And actually, hindi din, binigyan niya ako ng pulburon. Ito bonus track to ha. Kasi naubos na ko na yung noodles, itlog, pagkain ko ba. So kung tikman ito pang imagas. Yan, mga friends. May sarap. This is only 53 peso. Oh. Grabe. Grabe. So, ayun mga friends, I'm done eating. I really miss Filipino food, kaya talagang binanatan ko talaga din ang mga Filipino food. Oh. Thank you so much for watching, and please guys, don't forget to share this video to your friends. And, excuse me, next time na ako mag-shoutout kasi hindi ako nakapag ready sa mga shoutout ko kanina. So guys, thank you so much, and I'll see you in my next vlog. Thank you, I love you all.